Sisi? Good. Hi, Sisi KSA. Miguel shoutout. Meron ka ng ano daw? Meron na ako nakaset up na live. Kanino? Kaninong ano? Dito sa KSA mo or doon kay Sisi? Kay Sis Elizalab? Ouch! Nagtry lang ako kasi nabuboring ako. Mag-isa lang ako dito sa bahay. My God! Iniwan na naman nila akong lahat. Static, electricity, grounded. Okay na ba, Dos? Hindi ako nag-StreamYard kasi sa StreamYard, di ba, putol-putol yung sound ko. Di ko alam bakit. Ang pangit ng SY ko. Dos, meron bang sound? Ayan, kape tayo, guys. Hindi ako magpakita kasi ang gulo dito sa aking ano. Try mo mamaya sa akin. Kaninong live sa'yo? Kay Anthony Abby or dyan sa KSA mo? Ayan. Sige, Sisi, baka mag-notif lang sa akin mamaya yung ano mo, live. Kaya lang, diba, parang pag kunting kilos ko lang ang ingay ng ano ko, ng mic, ang ingay. Kay Ma'am Elizalab, okay. Hi, Sir Daggy Boy, mega love shoutout. Testing lang. Aray, aray, bakit ganito to? Nakakainis. Oo, testing lang. Sir Daggy Boy. Shouty, shouty. OMG, di ko magaya yung tawa mo ah. Yung tawa mo. Di ko magaya. Kasing ingay mo rin si Citrism. Maingay ba ako? Hindi naman ah. Hindi naman ako sising maingay. Nag-grounded. Bakit ganito? Sir Daggy Boy. Ang galing nito kumanta ni Sir Daggy Boy. Kahapon kumanta yan. Sana all na lang. Ayoko kumanta, nakakahiya. Nakakahiya sa magaganda yung boses dyan. Pag wala na kayo. Pag wala na kayo dyan, ako lang mag-isa dito. Ayan, kakanta na ako. Ay, may pahara. Ano ba yung request? Huwag mo hawakan ang mic para hindi mag-static. Paano ko naman to yung stand ko andun sa dulo, hawak ko yung mic. Ganun pala. Pumuputok-putok. Hindi, hawak ko talaga yung mic, Sisi. Andun kasi yung yung stand ko, andun sa dulo. Sis Marivec, mega love shoutout. Hoy, di man ako marunong magkanta. Uy, di nga. Si Sisi KSA din, ang ng boss nito, ang ano ba yan? Ang taas. Mataas ang kanyang boses. Try ko lang naman. Try ko lang. Pasensya na ha sa boses ko. Sige, hawakan mo lang yan para di makawala. Sisi, Sis Maribel, thank you, Sisi. Ayan, meron po ba? Maganda ba yung sound? Kahit hindi maganda yung boses ko.
Salamat sa patamsak. Uy, di pa nga kumakanta. Nagpapalakpakan din dyan. Agoy, pumuputok talaga. My God. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. Sislin, kahit hirap mang isipin, nandyan ka sa malayo. Asahan mo nga ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Kinakabahan ang catch. Magtitiis, maghihintay hanggang sa'yo pagbabalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabik. Kahit na anong tagal at kahit anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Bawin mo na kasi para hindi na malayo. Ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. Kahit hirap mang isipin, nandyan ka sa Dubai. Asahan mo nga ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay hanggang sa'yo pagbabalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabik. Kahit na Planetang Mars pala. Sorry naman. Assuming lang na nasa Dubai. Sa planetang Mars, hindi. Sis Lynn, thank you. Sis Maribek, thank you. Yahoo! Assuming lang, Sisi. Pagbigyan mo na. Kay hirap mang isipin, nandyan ka sa malayo. Asahan mo nga ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay hanggang sa'yo pagbabalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabik. Kahit na anong tagal at kahit na anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Sana all may ka-LDR. Oh yeah. Ayan. Thank you. Diba, nahiya naman ang catch. Nahiya naman ang catch kay Sir Daddy Boy na magaling kumanta.
Teka lang, makapagkape nga muna. Ano yung next song? Mamaya sisiakyat ako sa'yo kasi walang disturbo dito sa akin. Itatago na lang. Wait lang. Itatago na lang. Di ko yung masyadong gamay. Ayan, para kay Sisi KSA. Pero hindi ko to masyadong gamay, Sisi, ah. Sandali lang, di ka lang. Bakit ba ako'y nasasaktan? Sa tuwing nakikita kita na may kasamang iba. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Mari kasi di naman ako ang pag-ibig mo. Magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating. Kahit ka pa sa aking paningin, ngunit di ko sadyang malalaman ito. Tama ba, Sisi? Di ka lang, bakit ba ikaw lang ang laman? Sa isipan ko'y hinahanap kita. Wala nang iba. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating. Kahit dito pa sa aking paningin, ngunit di ko sadyang malalaman ito. Itatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa'yo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko na parang lang sa'yo. Sorry naman, Sisi. Hindi ko nabigyan ng hustisya. Yan ang torpe ng... Yan ang theme song ng torpe na lalaki. Ganun ba yun? Oo nga eh. Kasi tinatago pa, no? Pwede naman sabihin, malay mo. Meron din naman pagtingin. Ayun sabi.
Napapangitan ako sa headset ko. Masyado bang malakas yung boses ko kaysa sa ano, sound? Ayan, may paharang. Tay Hefty, thank you po. Maray kasi salamat. Muna tayo ng kape. Kay tagal kitang nanaphanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita ka'y di ako papayag na sa piling ko'y mawalay pa. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo, lahat ng gusto mo'y susundin ko. Huwag sana magbabago, puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Parang sintonado si Tres. Pag-ibig ko sa'yo di magbabago, habang tumatagal lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y iaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Kaya nga idol, sinabi ko ang mic dapat sa holder. Ilagay. Sorry naman. Ang lakas ba ng ingay? Oo nga eh. Maingay nga, manay kasi ako. Ang akala ko'y ikaw pangarap lamang, hindi makikita at di masisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di paluluhain. Bawat nais mo'y ibibigay sa'yo, lahat ng gusto mo'y susundin ko. Huwag sana magbabago, puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo di magbabago, habang tumatagal lalong nag-iiba yun. Sige lang, mali kasi ako. Salamat. Sa'yo, kapag nawala ka'y wala na rin ako. Pag-ibig ko sa'yo'y mangalay yan pag umabot na ng 5 hours. Mamaya pag-akyat ko sa'yo ay ayusin ko. Testing lang naman to, Sir Sisi. Testing lang pa. Kasi nung nakaraan, nung nag-live ako, panay-panay yung kanta ko, wala palang sound, music. Ma'am Lakwatchirang Lola, mega love shoutout po. Si Ma'am Irene ba to? Thank you, thank you.
Ano pa yung request mo, Sisi? Try natin yung magparaya. Magparaya. Gising na! Ouch. With a Justine, chocolate Chania, we love you. You're the 5 plus. Your act of love. Thank you, everyone. Ma'am Lynn, sabi ni Ma'am Lakwachirang Lola. Taas ng boses mo nito, Sisi. Teka lang, ulitin ko. Hindi ko nasimulan. Inaalam ko ba yung tono? Bahala na. Kay sakit isipin na ika'y mawawala dito sa piling ko. Ngunit walang magagawa, yan ang kagustuhan mo. Sana'y lumigaya ka. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong iisipin na ako'y nandirito, laging karamay mo, mahal. Bakit nawala ang kantahan? ibang time kasi, Sisling. Di pa rin nagbabago ang pag-ibig ko sa'yo, pagkat ikaw pa rin sinta ang siyang dalangin ko. Sana ay lumigaya ka. Handa akong magparaya kahit anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong iisipin na ako'y nandirito, laging karamay mo, mahal. May sound ba? Baka nawala na naman. Salamat, Sisi. Okay. Ligo ka na. Try lang to. 1 hour lang ako. Mag-ready ka na para mamaya sa live. Masakit ba yung ipin? Tris. Kalorky ka. Ay, hindi naman po, Ma'am Lakwachirang Lola. Mahilig sa kanta-kanta yung walang hilig. Loud and clear dito. Ayan. Thank you. Okay na pala. Justine, thank you, thank you. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong iisipin na ako'y nandito, laging karamay mo, mahal. Ma'am Irene, paakyatin dyan sa live ni Sir Jun. Umakit na ako doon, Sisi, nung nakaraan. Kaya lang, nahihiya ako. Ang dami nila. Nahihiya ako, Sisi, kumanta. Nininreviews ako pag sa ibang live.
Kahit nga sa live ko, naatake ako ng nervyos kasi ang kaharap ko ay kape. Kumanta na ako doon, Sisi, kay Sir June. Mga 3 beses na siguro. Wala pa kayo doon, hindi ko pa kayo doon nakikita dati. Hindi ko pa kayo doon nakikita dati. Ni Ma'am Irene. Ayan, Sisi, naka-pin na yung binaba mong link. Oo, Sis Lynn. Kaya lang ngayon, nahihiya na ako umakyat doon kasi ang kaganda ng mga boses nila, nahihiya ako. Ang galing nila kumanta. Di ba umaakyat ka, Ma'am Irene, doon, di ba? Sige, pag hindi ako naputaan, inatake ng hiya. Walang-wala sa inaakala ko na ikaw ang tadhana ko. Walang-wala dito sa isipan ko na ikaw ang kapalaran ko. Kala ko hanggang sa panaginip lang na ikaw ay yung mamahalin. Salamat sa ating buong kapag ikaw pala ay bigay na sa akin. Ngayon sinta tayo na nasa altar. Ang puso ko'y puno ng saya. Di ko mawagli sa damdamin ko yung labis na tuwa. Invite mo sila si Tres and mamaya open mic tayo. Ayan. Ma'am Irene, invite kita doon sa live ni Ma'am Eliza Love. Mamaya, may kantahan din. Sa Sunday, pag nakaakit ako, tawagin kita. Agoy! Anong oras yun, Ma'am? Ma'am KSA. Ayan. Sisi, anong oras? Ano bang oras? Alas 3 ka ba nag-umpisa? Hanggang alas 8 ata ng gabi. Saksi ang lahat sa ating dalawa. Akala ko hanggang sa panaginip lang na ako ay yung mamahalin. Salamat sa ating buong kapag ikaw pala ay bigay na sa akin. Tayo nang nasa altar, ang puso ko'y puno ng saya. Di ko may wagli sa damdamin ko ang labis na tuwa. Pangako ko sa iyo aking sinta, pag-ibig ko'y di magbabago. Palibanan lang kung tayong dalawa ay pumanaw na. Ay, yun lang, Sisi. Nakalive ba si Sir Jun ngayon? Hindi pa ako nakasilip. Ngayon sinta tayo nang nasa altar. Ang puso ko'y puno ng saya. Di ko
labis na tuwa. Pangako ko sa iyo aking sinta, pag-ibig ko hindi magbabago, maliban na lang kung tayong dalawa ay pumanaw na. Maliban na lang kung tayong dalawa ay pumanaw na. Wag naman sa ganun. Wag naman sanang pumanaw, my God. Ayan. Agoy, sisi na rin kami ni... Agoy, sisi na rin kami nila Kwachirang Lolaya ho. Lalaki yan, Ma'am Irene, lalaki yan. Tinatawag ko lang siyang sisi kasi lagi kami magka-jamming sa live. Tapos ang kasama namin, dalawang babae. Kaya, dalawa kaming babae, tapos siya lang yung mag-isang lalaki. Kaya sinisisi na din namin yung siya. Sisi na rin yung tawag namin sa kanya. Ganun yun. Napapagkamanan nga ako kapag tinatawag ko siya sa ibang live na sisi. Yung tawag ng host, sisi na rin. Lalaking lalaki po yan, Ma'am Irene. Barakong barako. Napadaan lang ako, Ma'am Tres. Maya-maya punta na ako kay Sir John. Ayan. Sige po, Ma'am Irene. Thank you. Sisi, salamat ha. Maligo ka na. Mag-ready ka na dyan. Magluluto muna ako tapos magpapakain ng mga alaga. Agoy. Magsisilong ng kalabaw baka. Makakaakit ako niyan sa iyo siguro mga alas 6 na or alas 7. Last song na lang yung mapupuntahan ko doon. Ay, sorry sir. Sorry sir daw. Ako lang yung tumatawag niya ng Sisi. Sisi, ang daming pangalan niya eh. Sisi Casey, Sisi Anthony. Ginawa namin kasing babae yan ng sisi ko. Ayan, thank you sa inyo dyan. Paabutin ko lang to ng 1 oras. Mami Weng, big love shout out Mami Weng. Hello po. Salamat po sa pagbisita sa live ni Tresem. Ayan, meron na kayong jacket. Ikaw talaga, Ma'am Tres. Teka lang, hindi ko nasimulan. Akala ko tuloy, girl. May hagdan ba dyan? Walang sisi. Mamaya, punta tayo kay yung sa nakapin, makikanta tayo mamaya. Mga alas 3:30. Mami Weng, salamat po. Miss na kita, hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon'y ako'y nananabik. Sana mahal, muling mababalik pa ang nakaraan na siyang pinapangarap ko. Busy ako, luto muna. Sa Irene, ayan. Thank you, Sisi. Salamat po sa inyo dyan. Sis Marie, Wibas, may love shout out, Sisi. Wow, sana all maraming order. Tumatago sa isipan ko ang iyong ganda. Matatamis mong mga ngiti ay siyang bumubuhay sa puso ko. Tay, may love shout out, Tay. Sige lang po, Sisi. Sabi ni Tay Taniba.
na kita hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon ako'y nananabik. Sana mahal, muling mapabalik pa ang nakaraan na siyang pinapangarap ko. Pupunta pa ako ng hospital now. Need bumili ng gamot. Ayan. Tay. Ingat po, Tay. Sana gumaling agad yung anak mo. Tumatago sa isipan ko ang iyong ganda. Matatamis mong mga ngiti ay siyang bumubuhay sa puso ko. Sa paglipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Tumatago sa isipan ko ang iyong ganda. Matatamis mong mga ngiti ay siyang bumubuhay sa puso ko. Ayan, Dan Connected, Mom Tunibong Mix Vlog. Ayan, thank you. Ayan, Tay. Ginawa ka ng babae ni Sis Marie. Ang bilis mag-react. Hayaan mo na kasi yung profile mo kasi may babae naman, di ba? Kaya hindi mo rin masisisi si Sis Marie. Ganun yun, Tay. Hindi mo yun masisisi kasi yung profile mo may babae. Ang bilis mag-react. Babae. Hindi ako ma'am. Thank you sa inyo dyan. Sis Lynn, thank you. Ano yung niluluto mo ngayon? Ma'am, ako sa gabi. Ayan, naglaladlad na ata ang tatay ko. Ma'am daw siya sa gabi. Pangit, pumuputok-putok agoy. Steamed banana cake, sisters. Ay, wow. Sarap niyan. Masarap nun, no? Yung kamuting kahoy ba yun? Dahil sa'yo ay natuto akong magmahal muli ngayon. Di tulad noon. Akala ko na wala ng lalaking seryoso sa mundo. Ibinuhay mo ang puso ko. Dan Connected, Mami Weng, thank you. Sabi ni Sis Marie Cuevas, magkape tayo, Sis Stress. Ayan, salamat, Sisi. Meron din akong isang tasang kape dito. Kaya nininervyos ako lagi. Dahil sa iyo, punong-puno ng saya ngayon ang buhay ko. Di tulad noon. Salamat, mahal, na dumating ka ngayon at ako ay mahal. Magpagkailanman di ka sasaktan. Nabibingi ako sa aking headset. Hindi ka lang sisi. Lablabin ko yung binabaan. Nang ako'y nag-iisa noon, di ko alam kung paano babangon hanggang nakilala
aking sinta. Buhay ko'y bago, binigyan mo ng pag-asa. Oh, dahil sa'yo ay natuto akong magmahal din sa'yo. Hindi ko mapuntahan yung binabae kasi hindi ka lang. Magpagkailanman di ka sasaktan. Manay Guapo na Oragon, mega love shoutout. Salamat po sa pagbisita sa bahay ni Trizan. Thank you, thank you. Sana ba yung binaba ni Sisi? Puntahan ko muna yung binaba ni Sisi Marie Agoy. Pangit ng ano ko, Mike. Ano daw? Till death do us part. Tagalog version. Alam ko kaya yun, Sisi. Wait lang ha. Puntahan ko muna yung binaba ni Sis Marie. Paano po doon sa binaba ni Sis Marie na upcoming, ano yun? Teka lang. Tusukin ko muna itong nakapin kasi hindi pa ako nakatusok. Ayan. Patusok po sa nakapin, mga lalabs. Ayan. Salamat, salamat. Ayan. Tusok na ni Tres Mix Vlog ko si Nagtatago ang amoy balaw. Ano yun? My God. Pangit kasi yung pwesto ko dito sa sulok ng bahay. Kaya wag na tayong magpakita. Yun o. Ayun o. Diba? Yun. Ayan, tusok na kay Sisi KSA. Kay Ma'am Elisa Love. Ayan. Asan na ba yung binaba ni Sis Marie? Parang walang tumamsak dun sa binaba mo, Sisi. May tumamsak ba? Andito ako Sisi sa Space Shooter Last Game of the Mars. Tusok 2. Aray. Ano yun? Ano yun, Sisi, yung request mo? Till Death Do Us Part? Tagalog version. Oh my God, kaya ko ba yun kantahin? Wait lang ha. Hanapin ko pa. Grabe ka man yung sa sa balaw dyan. Tagalog version. Pwede itong kantahin tsamba lang, Sisi KSA. Kantahin ko itong tsamba lang. Ayan, nandito ako Sisi Marie sa iyong binabang link. Basahin mo. Marie Dan Kulkog. Ano yun? Tamsak Dan kay Marie. Ayan, sabi ni Sis Maribek. Oh yeah, sabi ni Sir Daddy Boy. Ay, teka lang. Ulitin ko. Basahin ko na lang. Okay. Tay Hefty, thank you po, Tay. May binaba si Maribek, Sisi KSA. Pakipuntan mo. Hindi ko masundan. Ano ba yan? Ang daldal ni Tres. Manay Guapo. Ano daw to? Basahin ko na lang ha.
Simula na naging tayo, mga puso pinagtagpo. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Hindi ko alam kantahin. Ikaw lang at ako. Hindi ko alam. Mamahalan tayong dalawa. Parang iba to ah. Aralin ko nga to si aralin ko yan, Tagalog version. Tagalog version na Till Death Do Us Part. Manay, wala pa tayo sinisimulan. Wala pa nga eh. Walang nasisimulan, wala pa natatapos. Sana ba yung binaba ni sis, May nagtamsak na po ba doon kay Sir KSA? Hindi ko na-pin pala si sis Marie. Wait lang sis puntahan kita dito sa isa ko. Get non-habit forming constipation relief with Docola. Teka lang guys. Ay, ang pangit ng aking Guwapo Uragon Shouty. Try lang to guys. Ika'y dumating, parang ihip ng hangin. Ako'y nakahinga dahil sa'yo. Tadhana naman, di natin pwedeng alamin. Liniwanag ang daan tungo sa'yo. Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig, takot ay di na madama. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat ay kayang harapin kung dito ka lang. Dito ka lang. Dito ka lang. Diyan ako. Oo nga magpalit tayong kakanta. Manay kasi Si Manay kasi so mauragon kumanta. Si Tres ay assuming lang. Ang hirap naman ito kantahin. Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig nga, takot ay di na madama. Dito ka lang. Papaluin ako ni Manay kasi nito kasi ang ingay-ingay ng aking mic. Yung stand ko kasi nandun sa dulo. Meron na ako magparaya. Ayan, meron na daw siya magparaya. Agoy, sorry naman.
Mawala sa stress. Tay Hefty, thank you, Tay. Hinihintay ko lang kung kailan ko papakawalan. Pasaway ka talaga, Manny, kasi narinig ka nga dyan ni Aling Tisay, iwan ko lang sa'yo. Kapag nasundan ka ni Aling Tisay, yari ka. Get new user exclusive. Agoy, bakit napunta na sa tulpo? Tapos na kay kay Sis Marie. Dito na ako sa binabang link ni Sis Marie Beck. Ayan. Wow, Little Boracay at Kalatahan, Batangas. Tusok 69, Sisi. Ikaw lamang, Panginoon, kaagaphan, saan man naroon, suliranin man itong pag-ibig. Ikaw lamang ang sasambahin, Panginoon ko, sa'yo lamang nanatili ikaw ang pinagmulan. Suliranin man itong pag-ibig, ikaw lamang ang sasambahin, Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailan pa man. Sige lang, Sisi. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailan pa man. Galing daw, sabi ng apo ko. Nakikinig. Thank you. Manay kasi andito ako sa iyong bahay. Mahaba ang harang ni Manay kasi ayan.
kapangyarihan. Ikaw ang pinagmulan, suliranin man ay dumating. Ikaw lamang, Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailanman. Suliranin man ay dumating. Ikaw lamang, Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailanman. Suliranin man ay dumating. Ikaw lamang, Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailanman. Sis Merlinda Choi, Sis B, big love shout out. Salamat. Salamat sa pagbisita. Salamat po sa 6 million viewers na naandyan. Thank you, thank you. Manay kasi andito ako sa iyong bahay. Hindi magandang halimbawa sa mga driver, huwag tularan. Ayun. Ano kayang ginawa ng driver na yun? This week, andito pa rin ako sa iyong ganito. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa. Hindi kita sisimal, go to channel system. Dahil sa akala ko, hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aking sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababasa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Wala kailan ba't lihim ang pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may kayuda. Dahil sa akala ko, hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aking sa puso ko.
Anong gagawin sa utos na damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan, thank you, thank you. Hans, you mean Miracle? Ayan, tapos na ako kay Manoy kasi ako. Puntahan ko muna yung bahay ni Sis Glenn. I-research ko na lang. Di pa rin tapos kay Sis Maribek, yung Little Boracay at Kalahatan, Batangas. Lynn Channel. Ayan, idikit ko sa iyo si second channel ko na pinapamonetize ko din. Si Tres Mix Vlog, hindi pa pala dikit to. Andito ako sa ulam sa tanghalian, 1 hour ago. Mukhang masarap to. Wow, yummy. Ay, iba pala yung nadikit ko. Akala ko si Tres Mix Vlog. Ayun pala kay Sis Maribek na kasa. Si Lalabs. B. Merlinda, thank you, B.
you everyone. Ay, mali. Nire-research ko si Ma'am Irene Hicks Vlog na i-comment ko. Asa na kaya? Kay Sir Daddy Boy na ako. Ayan, ayan. Cute! Pero sure ka na? Sure na sure! Dahil sigurado sa Shopee mo! Nire-research ko yung pangalan ni Ma'am Irene na isulat ko pala sa... ano. Shopee Mall! Download Shopee now! If I see you love song, will you always remember?
thank you po sa lahat dyan. Thank you, thank you. Ayan, puntahan natin si D. Marlenda Chor. Mini vlog. You ask me if I love you, and I choke on my reply. I'd rather hurt you honestly than mislead you when I lie. And who I am to judge you or what you say or do? I'm only just beginning to see the real you. And sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. Romance is all the strategy. If you battling with my pride, but through the insecurity, some nervousness survive. I'm just another writer, is still trapped within my truth. A easy time, bright fighter, is still trapped within my youth. Sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. At times I like to break you and drive you to your knees. At times I'd like to break you and hold you endlessly. At times I understand you, and I know how hard you tried. I've watched when love commands you, and I've watched love pass you by. At times I think we're drifters, still searching for a friend, a brother or a sister, but in the passion flares again. And sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. Thank you everyone. Salamat po sa lahat ng sumama sa aking live. Kahit hefty. Thank you, thank you.
Sis Marivec, kay Sisi Kiss A, kay Sis Marivec, kay Sis Irene, kay Ma'am Irene, kay B. Merlinda, kay Lynn Channel, kay Sis Lynn Channel, kay Manny Kasiaw, kay Hefty, thank you, kay Ma'am Irene, yun. Kay Manny Guapo na Oragon, ayan. Maraming salamat kay Sir Daggy Boy. Dan watching na ako, Sir Daggy Boy, sa iyong cover song. Ayan, thank you, thank you. Salamat po ng marami kay Sis Marie. Ayan, tapos na ako dun sa binaba ni Sis Marie. Kay Tay Tuneva. Thank you. Salamat po. Mag-end live na po si Tres at magpapastol na ng mga kalabaw at magpapakain na ng mga alaga. At mamaya, pupunta tayo sa live ni CCKSA. Makikanta tayo kahit hindi maganda yung boses natin. Bye na, sis. Salamat, Sis Marivec. Thank you, Sisi. Bye.